dito na maliliit. Ang dami oh. Lalaki yan, nasa takyag. Ganito. Pero itong dalawa, lagyan pa ito. Hinihintay namin yung ano eh. Galing sa Pangga. Galing sa Pangga. Fruiting feeds. Ito na pinapalaki. Ito ba ito? Kasasunod. Walang ka. Ang dami oh. Maliliit pa sila no. Lalaki yan. Pang ano lang yan. 3 buwan yan, malaki na yan. 4 na buwan. Tagli ng dungo. Kaya